Yan ay pinadala ng kanyang mami na si Ednalyn Nicomedes. So tara guys, puntahan natin siya! Moments later. Sino si Ibon? Ito si Ibon. Siya po? Ikaw? Kasi tinawagan kami ng mama mo, kinontak niya kami. Pinadala niya yung mga gamit mo dito from Cotorobio. Balik pa nga lang. Hindi kunin mo nga. Oo, kunin mo kasi. Kasi pinayaran na niya yun, kaya kailangan mong kunin. Tatang tayo. Ay, bali na kasunod natin. Sakkat na ni Joe. Awanan ko ng plano. Kasi kasama na si balik ko sa lang ng gamit. Hindi po pwede. Kailangan kunin mo. Bakit talaga? Hindi ay nagtagulangan. Pinano niya eh. Pinadala niya. Hindi mo dinibat yung pangarap ni mama. Pangarap yung kaibigan mo kung patalawan na kagaya. Balik namin, bayad na yan. Para pruweba po na na-receive niya na yung mga gamit. Alangan naman na alangan naman na yung gamit, kunin mo lang naman Narkila kasi kami. Message mo naman kay mama mo. Thank you, mama. Wala pang allergy ka ba? Ano akala mo? Talagang pinadala na niya lahat ng gamit. Sandali. Bakit siya magagalit? May kasalanan ka ba? May kasalanan ka. So, ayan. Kaya, tinis-tis ka ni mama mo, tinikis ka niya para hindi mo mahalata na meron siyang pa-surprise sa'yo. So, ayan. Before natin, siguro, picture taking muna sila. To
moments later. So ito, Miss Benjamin Ibon Sagon. Ito ay pa-surprise ni mami mo, Edna din, ni Kumedes. Yan. So, anong masasabi mo naman sa surprise ni mama mo? Nagulat ka. So, kailan ka pa uuwi? Kasi yun ang sinasabi niya sa amin, kailan ka uuwi? Sure? Talaga sure daw, mami. Bukas ang bukas uuwi na daw siya. Hindi, wala naman si mami mo niya dun eh. Nasa Hong Kong si mami. Sabagay, malalaman niya dito. So, ayan. So, ito ang message ng mama mo. Happy 19th birthday, anak. Hindi ko lagi sinasabi ito, pero mahal na mahal kita. Kaya masakit sa akin pag nakikita kong walang direksyon ang buhay mo. Wala na akong ibang hiling kundi ang mapabuti ka, anak. Makatapos ka lang ng study, happy na ako. Wish you all the best and happiness on your special day. I love you, anak. Happy, happy birthday. Hugs and kisses, mama. So, ano masasabi mo kay mama mo? Ito pa. Sige na! Sige na! Ano masasabi mo kay mama mo? Thank you. Kasi hindi ko siya nakapagod sa akin. Kahit ang laki ko nagpasaya. Kasi ganun naman talaga ang isang ina. Kahit na anong magawa ng anak, hindi naman mapapagod ang mga magulang na intindihin at unawain kung nakakahawa na hindi mapapagod ang isang ina para intindihin at unawain ang isang anak. So yan sana ang isaalang-alang natin. Kaya kung ano yung sasabihin ng magulang, actually mas bata pa ako sa'yo noon nung nagkaroon ako ng anak. Mas bata pa ako sa'yo, 18 ako. Ganyan din ako eh. Sorry ha, medyo pangangaralan lang kita ng konti kasi ako, danas ko na yan. 40 years old na ako. Danas ko na yan. Nagawa ko rin yan, mag-rebelde lahat. Nagawa ko yan. Pero at the end of the day, wala tayong ibang matatakbuhan kundi magulang natin, parents natin. Yun ang lagi mo rin sa isip. Ang pag-aaral at pagsunod sa kanila, hindi yun kawalan sa atin. Kailangan sundin natin lahat. Kasi para talaga sa atin yun. Para talaga sa atin sa mga sinasabi nila. Iyak mo sa birthday. Akala mo talaga galitan si mama mo sa'yo, ano? Pero kung alam mo lang yung yung pagtitikis niya sa'yo kahapon pa, na sinasabi niya hindi ka niya pinapansin dahil gusto niyang ma-surprise ka talaga. So, ayan, buti naman na-surprise ka namin. So, hingan ko naman ng message yung mga kaibigan niya. Yung mga friends niya, or mga tita muna, mga tita. Para sa akin lang, magpakabait ka at huwag nang matigas ang ulo. Mahal na mahal ka namin. Nice. Magpakabait ka rin, mag-aral ka na mabuti. Huwag mo akong gayahin. Mag-aral ka na mabuti. Mag-aral mabuti lahat ng ang payo. Kasi ang pag-aaral, yan lang ang tanging pamana ng ating mga magulang sa atin na hindi matutumbasan at hindi makukupan ni Lumay. Happy birthday. Sana sundin mo na yung mga sinasabi ng magulang ko sa'yo. Mahal ka namin. Dito lang kami. Oh, nice! Happy birthday, Ate Bon. Ang lalim. Kat ka namin. Kaya na kayo. Happy birthday! Huwag na magbago ka. Garo ka mo. Alay mo yung pag-aaral mo. Pag-aaral ka lang. Amina! Happy birthday, Ate. Buti nga namumukha ng tayo. Pasaway lang. Kinsito ka rin ha. Happy birthday. Sana mag-aaral ka na lang.
Mabutit na abot pa niya itong taon na ito na 20. 20 ba? 19. 19. Sa maribo lang nung isang taon nung nakaraan. Gusto niya. Ngayon, mabutit wala pang asawa. Kaya, masasabi mi kay Ibon, wag mo nang mag-asawa at mag-abroad ka. O, ano, Ibon, magpapakabait ka. Oo, nagsimula ako. Magluto kami pa eh. Sana all na. Nung isuso niya, ako na naman, napayak ako dahil, siyempre, Opo, ganun po talaga pag mahal natin ang binibigyan natin ng mensahe, talagang mapapaiyak ka. At yun po ay talagang galing sa puso. Kaya, Pati anak. Nakabait siya tayo. Pasaway. Pasaway yan. Talagang pinapalaan kami na. Pati si tatay, napaka-emotion na rin. so ayan, isang ano naman po, isang pakiusap sa lahat ng mga friends and tita. So, kantahan muna natin si Yvonne. Hindi po so. Ibon, magpakabait ka na. Marami akong kinausap. Balabalabian ba? Kasi hindi. Kasi hindi. Love you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, si Bob, make a wish and blow your candles. To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, and start tonight. Happy birthday, surprise! So guys, ayan po, isa na namang pa-surprise ang ating na-achieve today dito sa Barangay Surobor, Zone 4, Rosales, Pangasinan. So ayan, in behalf of Surprise Mo Deliver Ko by Mylene Palabay, just click and subscribe po para maipahatid natin ang ating mga mensahe sa ating mga mahal sa buhay. So, Ibon, happy birthday! Surprise! Thank you po sa inyo!